Ayan mga kapatids, no? Unboxing nga pala tayo ulit. Ayan no mga kalapatids. Ang sweet ng dalawang kalapati natin, no? Naglabing-labing pa sila. Lagyan natin ng background music para susalin, no mga kalapatids. Ayan mga kalapatids, no, nagparoon na pala tayo ng ating mga ibon. Ayan. So wala sila, no mga kalapatids. Ayan ang ating mga inakay, no. Mga nagbubong na, no mga kalapatids. Ayan. Ayan mga kalapatids, oh. So bale upload ko pala yung, di ko pala na-upload yung toss ng Dolores, no mga kalapatids. So upload ko na ito pagtapos na itong video na to, no mga kalapatids. Medyo na busy lang sa mga kalapatids, no, sa bahay. Ayan sila. Ang tatlong inakay natin, no. Mga tumipitik na. So bale, mga kalapatids, no, tanghali namin sila pinapalipad, yung inakay, napalabas lang yan ngayon. So bale, tanghali talaga namin yung pinapalipad, no, mga kalapatids. Kasama ng mga player natin, mga pang warlords. Para wala silang kasabay pag rumoronda sila, no, mga kalapatids. Ayan. Ito mga halos kumakin yung mga ganun puro. Ang ganda yun. Yung ringer niya na 800. Mga kalapatids, oh. So, visit tayo kay tropa nating core ng PSU Carmona, no, mga kalapatid. So ayan ang kanyang mga ibon. Ayan. Ang ganda ng landing board niya, no, mga kalapatid. Mala ex makina ang dating, may nakalpas pa. Ito yung loops niya, no, yung flyer loop niya. Ito yung mga breeder niya, no, mga kalapatid. Hindi naman kami sinasabi yung oo, tama. Sinabi rin sa akin yung boss galing sa uniform ng manual. Katulad na ito, kahit may titulo, siyempre, kaya din naman. Mga hindi nakakalaga. Ano ba kanya? Ang nanay niya. Yan mga kalapatids, no, nagpalipad pala kami ng tanghali. Kaso hindi umaraw, no mga kalapatids, makulimlim. Kaya puro mga pang south lang pinalipad namin, pinalpas, no mga kalapatids. Ayan sila. Ayan natin mga ibon, no mga kalapatids. Yung mga pang summer, dyan muna namin nilagay. Tsaka yung mga inakay, no, kasi makulimlim.
Tsaka mahangin din, no, mga kalapatids. Kaya, dyan muna sila, mga pang-suot muna ating pinalipad. Ayan. So, para maano sila, no, mga kalapatids, para mabatak sila. Sa init din, no, mga kalapatids, pag may tanghali, pinapalipad din namin para mabatak at masanay sa initan, no, mga kalapatids. Ayan ang ating mga ibon. Puro pang summer na iwan, no, mga kalapatids. Ayan. So, bale, ano, mga kalapatids, no, magbibreed na kami na pang norte namin, no, mag-aalaga na kami na pang norte. Gawa ng sa December 15 ata o 14 na ilalabas ang singsing ng PSU. Kukuha kami na 5 doon. At 3 sa CS na mga kalapatids. Bulul-bulul pa ako. So, bale, ang 3 breeder lang ang ibibreed namin ng mga kalapatids. Yung iba, pahinga muna. Ayan. Sa bago na mga kalapatids, sa kinuha namin bago na ibon, baka magsalang din kami ng pang north doon, no, mga kalapatids. Ayan sila. So, sana maayos ang ano niya, ang kanyang lahi, no, mga kalapatids. So, panoorin nyo na lang mamaya, mga kalapatids, no, papakita ko sa inyo. Sana panoorin nyo ng buo para malaman nyo kung ano ang lahi ng ating bagong ibon, no, mga kalapatids, at kung ano ang kulay nito, no. Ayan. Ayan na, mga kalapatids, mga nakadapo ng ating mga baratang ibon, no. So, sana lumusot tong mga to, no, mga kalapatids. Ang ano pa naman namin dito is malaki ang kumpiyansa namin, no. So, sana makalusot lang, no, mga kalapatids. Kahit pinshare lang, mga kalapatids, no, okay lang din sa amin yon. So, ayan. So, welcome back sa inyo, no, mga kalapatids. May bago nga tayong kalapati ngayon, no. Paampo na naman ni Master, no, mga kalapatids. So, papakita ko siya. So, ito sila. Ito siya. Ayan, mga kalapatids, no. Unboxing nga pala tayo ulit. Ito siya, no. Yan nga pala to, no, mga kalapatids. Kinuha namin kay, mga kalapatids, no. Kay core ng PSU Carmona, no, na si Genrev. Ayan siya, no, mga kalapatids. So, huli nyo. Indigo siya, no, mga kalapatids. Ayan. Hen pala siya, no. Ayan, madumi siya, no, mga kalapatids, kasi na-stock siya, no. Ayan. Medyo, ano pa yung pakpak, no. So, kukondisyon namin to, no, mga kalapatids. Ipaparas namin to kaya, no, yung pares ni Grisel, no, mga kalapatids. Ayan siya. Maganda ngayon siya, no, mga kalapatids. Medium size lang, no. Kay, anong lahi pala na ito, no, mga kalapatids? Kay, kay John Albano, no. Sa San Pedro, no. Ayan, naka-PHA siya, no, mga kalapatids. Ayan. Sana magandang ilbas ng anak na ito, no. Magandang hen pa naman. Ayan. Medium size lang siya, no, mga kalapatids. So, yan. Parang, So, mga kalapatids, no, itong Grisel nga pala is pagpapahingayin mo muna namin, no. So, bale, ipaparas namin siya kay Red Bar. So, pang motivate lang, no, mga kalapatids. Pero di namin patapon namin yung mga itlog, no. So, ayan siya. Ilalagay namin sa pliers, no. Ayan. Vandenbroek, mga kalapatids. X Jansen nga pala to, no. Ayan. Ganda nyo, oh. Dapat din, mga kalapatids, no. So, big hen to, no, mga kalapatids. Ayan siya. Big hen. Black tech tayo. Para yung anak. Ano ba kayong anak niya? Ha? Anak niya. Wala. Pagtapos ng tingnan natin.
So yung mga kapatids, no, dito nga na pre video, no. So please like, share, comment, and subscribe, and hit the notification bell para ma-update kayo sa aming video, no.